Good morning mga idol! Panibagong araw, panibagong budol na naman tayo. Samahan nyo kami sa aming ride adventure na gamit lang ang bisikleta. Tara't ating dayuin ang isa na namang nakatagong tourist attraction dito sa bayan ng Sangkintin, Pangasinan na makikita lamang sa may barangay ng Apugan. Ang pinagmamalaki nilang Dipalo River. Siyempre, hindi magiging exciting ang padyakan na ito kung hindi natin kasama ang mga idol natin. From Alcala, Pangasinan, ang Team Anlilaspag. Bago natin simulan ang padyakan, may kunting tricks muna mga idol natin. Alam, pakitaan tayo na idol ng mga tricks. Touchdown, Dipalo Boy! Touchdown, Dipalo Boy! Idol, nakuha ka sa video, idol! Idol, huling-huli ka, idol! Alright, good morning mga idol! Yan, kasama natin ngayon ang Team Anlilaspag from Alcala, Pangasinan. Grupo ng mga kabataang MTV lalakas. Wala nang halong mambay. DCO. Bilis ah. Nagsil lang ka idol. Mga kasama natin. Ayan niya. Idol, tirahan. Sige. Naka-ready. Malapit na tayo sa may Dipalo Falls. Ayan na oh. Grabe, umahon ka. Tapos ang lakas ng hangin. Hirap ka talaga. Ayan na mga idol, nagrimatihan na sila. Ayan oh, nagkargaan na. Ayan, ayan. Woo! Ayan na! Yeah, tira! Tira nyo! Yay!
Okay doon, lalakas nyo. Grabe. Basic lang ahon tapos ang lakas ng lakas ng hangin. Grabing pahirap 'yun ah. Alright, so silipin muna natin yung tubig galing ng Dipalong Falls. Alright. Ayan oh. Sinisik na naman na idol, lakas talaga. Idol, iniwan kami sa ahon. Alright. So we are now here at Dipalong River. So we are now entering at the registration area. Tropa, talagas. So kailangan natin magbayad ng environmental fee. 10 pesos po isa. Ayan, so let's bayad na tayo. 5 lang. 5? Ah. So 5. So yung environmental fee lang dito is 5 pesos. So yun mga idol, 5 pesos lang ang bayad for environmental fee. Follow River Park. Alright. Touchdown, Dipalong River. Touchdown, Dipalong River. Oh, idol, nakuha ka sa video, idol. Idol, huling-huli ka, idol. So yun guys, welcome to Dipalong River Park. Ay ang mga idol natin, masyadong ginalingan. Ang lalakas. Idol, anong pinunta mo dito? Chicks. Magkikikain o ano? Natsambahan na may birthday. Ayan guys, so yung mga gustong pumunta dito sa may dito, Dipalong River Park. Kaya napakaganda naman. Idol, bilag mo na nila, idol. Shoutout kayo dyan mga ate. Marami tayong subscribers niyan. Nagugutom sa idol. Idol, lagot. Sarap ng andok. Ule! Ule! Nagutom mga idol natin, oh. Hili na, flex na ng mga muscle, oh. Hindi na, nagdadak na magitan. Bye! Go! So ayun guys, we're done here at Dipalong River Park. So ayan, paalam na tayo. Ayan. Bye guys! Guys, paano na kayo guys? Last 30. So ayun guys, so yung mga gustong pumunta dito sa may Dipalong River Park. Ayan. Okay naman yung tubig, malinis, malamig. Pero last pag pumunta ka dito, malalakas mo yung kasama natin.